Yo, yo, yo! What's up? What's up? Yo, quick tour. Quick tour lang to. Dito na ako sa famous Tinuy-an Falls. Yan. Woo! Yeah. Yan. Quick tour lang tayo. Bilisan lang to. Grabe, ang lupit ng views dito. Woo! Sobrang lupit. Lalo na pag pauwi, palabas. From highway, 15 kilometers papasok dito. And then 50 pesos yung fee. Yan. Ayan, kita nyo naman. Ang ganda, di ba? Oh. Malapit tayo doon. Ayan. Oh, ang dami na nagbago dito. Ayan. Pati na, pinayagan tayo ipasok ng bike. Eh, ano yun ha? Hindi pwede maiwan to eh. Ayan. Shoutout nga pala kay ayan Ronan family. Ayan. Thank you, thank you. Shoutout kay Nor family. Kasama ko sa biking. Yun. Quick tour dito sa Tinuy-an Falls. So guys, hanggang dito lang tayo. Grabe, sobrang lupit ng uphill. Wow ka talaga sa sarap. Ayan. Dito tayo sa malapitan. Ayan, pwedeng maligo. Kaya lang ako maligo dito eh. So, tutor ko na lang kayo. Hello, Tinuy-an Falls! Woo! So, diba? Ganda. Yeah! Shoutout sa inyo. Yan. Diba? Umakyat doon sa taas. Parang ano doon eh. Ganda. Ano doon? Ito ang umakyat. Risky na. Dulas. No rest, no ride. Okay. O, diba? Ang ganda. So, Tinuy-an. By the way, kaya siya tinawag na Tinuy-an kasi sa Bisaya, sabi kasi, yung sasadyain mo siyang puntahan talaga, yung falls. Kaya sa Bisaya, Tinuy-an or Tinuy-an Falls. Kaya ganun. Okay. Yeah, thank you. By the way, bago ako malis, yan. Meron parang souvenir dito papasok ng Tinuy-an Falls. Yan. Grabe, sobrang tarik, man. Siguro nasa 40 to 42 degrees galing dun sa baba paakyat. Yan. Dun sa dulo may bridge overpass, pwedeng yung parang entrance point ng Tinuy-an. Maganda din yun. Ito yung souvenir shop, tsaka may mga tindahan din. Okay. Tara, let's go. Mapapalaban pa tayo pa uwi. Dami pang uphills pa uwi. Palabas ng highway. Thank you sa mga viewers. Pa-subscribe, Travel Eye. Follow na din. Like and follow my page. Thank you, thank you.